Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on calculus. No? Sa previous videos ay pinag-aralan natin yung how to find the definition of or how to find the derivative of a function using the definition of derivative. No? So, hindi naman natin pwedeng gamitin yung definition palagi kasi mahaba siya. No? So, dapat alamin natin yung mga formulas na ginagamit to find the derivative. No? Pero bago natin aralin yung mga formulas, dapat familiar tayo doon sa notation, no, na ginagamit sa mga books para makapag-solve tayo. No? So, ngayon sa video na to pag-aaralan natin yung mga notations na yan. Now, sa previous video, pinag-aralan natin yung derivative ng f of x equals x cubed, di ba? And ang nakuha natin na derivative, no, f prime of x, no, this is the derivative of f at x is equal to 3x squared. So, ang naaral pa lang natin na notation of derivative is yung f prime of x, no? So, f prime of x means the derivative of f at x, no? And, yung notation na to, yan ay ginawa or inimbento ni Lagrange, no? So, si Lagrange ay isa siyang mathematicians at marami din siyang contribution sa calculus. So, pwede yung hanapin niya sa Wikipedia kung sino ba si Lagrange para kita niyo kung ano yung mga contributions niya. Now, so pag f of x yung ating notation, kay Lagrange, ang derivative of f of x ay f prime of x. Of course, we can also write f of x equals x cubed as y equals x cubed. Di ba? Pwede rin naman ganon. So, pag y yung ating notation, ang kay Lagrange, y prime yung derivative. And later, pag-aaralan nyo na, pwede natin kunin yung derivative ng expression mismo. Actually, yung function na hindi na siya naka-equation. So, pag x cubed yan, if you use Lagrange notation, x cubed prime. So, ibig sabihin yan, the derivative of x cubed. Another notation na gagamitin natin is yung notation ni Leibniz, no? Or Leibniz. So, Leibniz was the co-founder or the co-inventor of calculus. No? So, dalawa sila ni Newton na nag-invento ng calculus almost at the same time. Kaso yung notation ni Newton ay hindi na inadapt ng mga modern mathematicians kasi medyo mahirap siya. May mga dots, no? Dots sa ibabaw ng letters. So, mas madali itong kay Lagrange. So, ito yung mas inadapt natin ngayon. Sa mga libro yan yung makikita nyo. No? So, yung kay Leibniz, gumagamit tayo ng ddx. No? So, ddx of kung ano man yung function natin, f of x. So, the derivative of f of x, no, with respect to x. No? So, kanina sinabi ko siya, f prime of x is the derivative of f at x. No? So, dito, ginagamit na natin yung phrase na with respect to x. No? Kasi later, pag marami na tayong variables, pwedeng, of course, yung with respect to x, ibig sabihin doon tayo yun yung kukunin natin na derivative, no, with respect to that variable. No? Anyway, i-ignore nyo muna. Later naman mapag-aaralan natin yan. So, yung dx of f of x can also be written as df dx. No? So, yung f dito is the name of the function. Pag g of x dito, magiging dg dx ka rin. No? And pag yung variable na ginagamit ay t, for example, so waring dx, yung letter naman natin dito ay nakatabi ng d. Sa baba ay magiging t naman siya. So, d dt of f of t. Okay, so, depende sa kung anong letter ang ginagamit natin. Now, using Leibniz notation sa y, magiging d dx of y. So, napapansin nyo, d dx tapos naka-enclose lang siya sa bracket, no? Minsan parenthesis din yan yung ginagamit nila, but we will be using yung square bracket. Or this is equal to dy dx. And then pag notation naman ay pag expression naman, d dx of x cubed. So puro may d dx siya. Kaso pwede natin isulat ng ganito para mas maikse, no? Okay, so for example, gagamitin natin yung
kay Lagrange dito sa equation na to. So y equals x cubed. If you use Lagrange notation, so get the derivative of both sides. Y prime equals x cubed prime. So the x cubed prime means the derivative of x cubed. But we know that the derivative of x cubed is 3x squared. So 3x squared yan. So pag may nakita ka dito, para siyang operation, may mangyayaring operation. Para siyang sine 30 degrees, no? So sine 30 degrees, may value pa siya, di ba? So para yung ibig sabihin ng ddx or yung prime. Now, kung gagamitin natin yung, for example, yung f of x, tapos gagamitin naman natin yung kay Leibniz. So yung original function natin ay f of x equals x cubed. If we use Leibniz notation, so pwede natin sabihin ddx of f of x equals ddx. So you get the derivative of both sides, x cubed. Gusto natin pa xn, gusto natin gawing dx equals 3x squared. No? So basically, yan yung ating mga notation, yung kay Leibniz sa kay Lagrange. Siguro I might introduce other notations later, pero as of now, yan na lang muna yung gagamitin natin. Okay, so that's it. Gusto ko yung invite sa ating YouTube channel. Yan yung ating address, no? And of course, our Facebook page and our website. Sana ay may natutunan kayo. Ang susunod na pag-aaralan natin, simulan na nating aralin yung mga formulas, no? So maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.